Saan ba sulit gumala? Sa beach? Sa falls? O sa structural land tour? O all of the above para sulit ang adventure? Kaya ano pang hinihintay? Pack your things and simulan na ang ating adventure. Sabi nga ng idol ko, bueno, sama ka sa biyahe ko? Nandito tayo sa Vegan City. Dahil bato lang. And mula na po nandito tayo sa Hidden Garden. Isa na siguro sa pinakasikat na pasyalan dito sa Bolinao, ang Patar Beach. Crowded places, feel it sinking in. Lonely, Sino ba naman ang di mag-i-enjoy sa ganda ng tanawin dito? need a friend. No matter the distance. Pino at puting buhangin, samahan mo pa ng malinaw at malinis na tubig. Inhibition, I'll show you again. You've been lost and alone in the city lights turn up. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay. Instagram post? Ops! May nanalo na! You've been lost and alone in the city lights turn up. Hindi kalayuan mula sa Patar Beach ang ating sunod na destinasyon, ang Bolinao Lighthouse. Naitayo ito noong 1905 sa pagtutulungan ng Amerikano, British at Filipino engineer. Ginagamit ito bilang palatandaan o gabay ng ating mga mangingisda, lalo't wala pang kompas o GPS ang mga bangka noon. If you want more, we let the beat rock across the dance floor. We gotta move. Where did the time go? Lost in space, superhero vibes. Mala Siargao River naman maituturing ang ating susunod na destinasyon, ang Camp Poor. Galing ang salitang poor sa lokal na dialekto ng Bolinao na nangangahulugan ng fire o apoy. Dahil kilala ang lugar na ito bilang isang camping site. Solve na solve ang mata at ang Instagram pictures mo rito sa dami na magagandang spot na pwede ka magpalitrato. Isa pa sa sikat na pasyalan dito sa Bolinao, ang kanilang spring falls. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time where. May tatlong area ang falls, ang Spring Falls 1, 2, and 3. Malinis at malamig na tubig. Perfect na perfect para sa mga gustong magtampisaw o mag-swimming. With matching diving spot pa. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim. Kukulangin talaga ang buong maghapon para malibot at ma-experience ang lahat ng magagandang lugar dito sa Bolinao. We go to. Sulit na sulit ang biyahe mula sa Maynila. Kaya ano pang hinihintay mo? Sabi nga ng idol ko, bueno, sama ka sa biyahe ko? Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow.